Good morning guys. Alas 3 na medyo na. Ayun, paalis pa lang kami. Alasing kami sakto alas 3. Nauna pa si mama sa alarm. So ayun. Buti ready na kami kagabi. Tapos nabiling ko na lahat kay Sel. Ayun, sigurot na lang yung umiiyak. And change of plan. Hindi makakasama yung si Maggie tsaka si Dayong yung kasi kasama si Papa tsaka yung uncle ko sabay na kasi bukas na bukas. Ngayon, araw din. Monday, pabunot na mamaya. So kaya maaga kami. Dapat 5 AM pa kami aalis. Kasi sabi ni Nene, agahan daw namin para diretso na kami po sa bukid. So, ayun, palis na kami. So, see ya. Sasarap bang gasolina? Sa iba na lang. Abot naman yun eh. Madadaanan naman tayong gasolinahan. Di pa kami nakapag-ano. Alas kagabi. Yun lang. Pero ano pa naman. Nagalakati pa pala. Abot pa yan. Sa NLEX. Takot na takot kasi ito eh. Pag balayuan. Kala mo lang walang madadaan. So we'll see you later guys. Hindi mayabong yung ngayon eh. Puno. Summer, di ba? Ayaw nga pa. Paglagas. Lalagasan ng mga puno. Dahon na yung paligid. Time check. 6:30 halos. Si Conan nga. Ay, hindi. Si Sino? Si 30 pala. Ayan, si Lola sa bilo. Ay, si Dingdong. Sino yan? Si Lola sa bilo. Ah, sino yung aso? Pala ko. KitKat. Wow, yabang ni Dingdong oh. Yabang mo Dingdong ah. Dingdong ba yan? Oo, si Dingdong yan. Tipi, Elis. Sniper. Ay, si Conan. Conan. Ayun, sa taas. Ay, wala na si Conan. Aray ka. Ay, Conan! Ay, Conanin! Ay, magpapatambahan, Conanin! Conan! Si Dingdong, oh. Dingdong, oh. Yabang, oh. Oh, lalalalalalala. Ay! Ay! Aray, aray! Conan! Conan! Wala, nag-ingay na. Wait lang. Ay, labing. Yabang ni Dingdong, oh. Yabang ni Dingdong, oh. Aray ko, wait lang. Ilang tayo. Yan, tutuloy ang ang bahay. Ay, no. Shh. Wait lang. Ilang ako. Ang ingay. Lala. Pangit na mga balat nyo ah. Saktong 7 guys, andito na kami. Ay, yabang talaga ni Dingdong oh. Tumaba na oh. Ay, Dingdong! Kamusta ikaw, Dingdong? Ha? Ay, si yun. Ay, yun na.
Si KitKat. Sayang, di na... Uy, may maliit! Ay, ang yabang ni Dingdong. Ay, Tipi Boy. Dog food nila. Wait lang. Natahimik na yung mga loko. Ayan. Ayan, natitira na pala to guys. Dito na nakatira sila nene. Ayan. Dito yung boys, mga boys. Yan pa lang naman. Wala pang kisame. Pero tutuloy na yan ngayong summer. Naku, huwag ka na mag-yosi, Lola Sabel. Imbis, umano po, umabot pa ng 100 eh. Hindi na ako ito sanda. Nanay. Ang bango ah. Nanin! Kunan! Para kang ano dyan ka na na. Kunanin! Baba na ko, Nanin! Taray ni Kunan. Nanin! Ah! Para kang ano dyan. Ah! Wanya! Chibabichi baba! Nanin, Nanin! Ang cute-cute ni Kunan. Ay! Ito talaga dalawang to eh. Shh! Tipi Boy! Ding Dong! Kapalik ko mukha nito. Oo nga eh. Parang na-stroke siya eh. Yan si Negro eh. Oo. Lahat sila may patsi-patsi sa likod. Oo, kasi nga sa kinakain. Kaya pinagbawal mo na yung ano. Tingnan mo na yung ano, gulong mo. Inihian na ng inihian. Sa nag-aabot sa Cornelio. Ano ka na? Magchinelas ka na. Pupunta tayo sa bukid. Yan, pinuputol-putol na lang guys. Yung mga dahon. Pipiliin pa to? Hindi na. Hindi natin. Good na yun. Ito, Good na to? malay na ito, maliliit. Okay. Ayun. Sila na lang mag-ano nito. Maglalagay sa buring. Okay. Isang ano pala eh, no? Isang sibuyas lang ano. Isang ganun. Ba't to nila dinadala yung mga ano? Malalaki yung ano, no? Yung puti, no? Nung ano, parang masingkamas. Nag-ano eh. Hi guys! Punta lang ako sa Kubo. Dito lang kami nagstay ni Daddy sa ano eh. Bye de! See you later. Ayun. May sounds pa siya dyan. Wait lang. Stop ko muna. Ayun, nagstay lang kasi kami sa ano, dun sa sasakyan kasi nagsagot ako ng mga ano, ng mga inquiries. So, grabe, napakainit. Yun, kawawa nga sila, nag-ano pa rin sila, nagtatabas pa rin sila ng mga sibuyas. Pero maagang nakaano, hindi pa naman kasi nila lahat eh. So, bukas meron pa ulit. Yung kumbaga isang ano muna, isang area, tapos isang area, ganun. Kasi hindi naman sabay-sabay na itanim eh. So, yun. Grabe, nakakaawa sila. Anyway, tingnan natin kung ano niluluto nila Papa Chan and Nenes sa itong mga dugis ko. Wow, bakit kayo nasa init ang dugis? Ito sa Kubo. Yes! Yan si Papa. Ito si Uncle. Saan si Nene, Uncle? Sarap man yun, oh. Nasa labas? Sa labas daw si ano, Nene. Naku! Puputi ka sa ginagawa mo, ne. Wala kang payong. Dito na nagsaing. Oo nga. Tingnan natin yung mga ano guys, mga nag-harvest or puputol na lang naman. So ayun, ewan ko kung para palang ano to, stock market eh, no? Ganun kaya hindi mo na pinaubos kasi parang nagpa-fluctuate yung ano, yung pricing. Kasi yung bibili nito is yung may mga storage, mga Chinese usually. So ay magpapalabas sila kunwari ng
Halimbawa, yung initial price is 27 pesos. Tapos may isang storage naman na to contact ulit dito na okay, amin na 430 pesos yung ganun, or kayo mismo yung nagpatanim ang maglalaban na kayo magpa-price na hindi for 30 pesos ang namin kasi good tong mga product namin, mga ganun. So ayun. Tayo sa inita. Ayun sila. Ito. Ayan. Ayan, mga tumpok-tumpok. Ito pala, lumalaki pa pala to kahit na nabunot na siya. So good pa rin tong size na to. Nakakatuwa yun, no? So ayan, medyo mabaho lang talaga siya, guys. Hindi mabaho, talaga mabaho siya. Alam nyo yun, ang sakit niya sa mata kaya lumayo ko kanina. Sanoy na sila, oh. Kaya yung likod nyo, naiinitan. Dapat may parang payong na gaya kay nanay doon, no? Sarap, talong. Ensaladang talong. Tapos, upo sa sardinas. Tapos nag-iihaw si uncle. Uy. Yes. May pa pala, tilapia. Oh, yum, yum. Salapi. Kakain na sila larang inumin. Ay na kami tanghalian. Nag-vlog din si Papa. Doon daddy, sana. Sa loob. Doon. Ayun na. Food trip yung mga kalbo na to. Utom na eh. Kain-kain. Dito ko nakit, guys. Uwi muna kami, guys, after kumain para makatulog kasi maaga kaming nagising kanina eh. So, makakaantok, diba, after lumafang. Eat and run kami. Balik kami mamaya mga Tamad ba? hapon. Oh. Tingnan mo malalim dyan. Hindi. Grado ka, puto ka yung gulong natin. Eh. Hindi. Noon na si Nene. Sabi ko, iwan na lang ni Nene yung motor niya at napakainit eh. Ayaw naman at baka daw may biglang padala si Papa. Ay guys, grabe liwanag. Nabuksan ko kay Dada yung ilaw. Wait lang. Diyos ko, sunog tayo sa liwanag sa dilim. Wait, ayun. Yun. Ayun, kay gising lang ni Froggy. Siya ang nakatulog. Kasi ang hirap kapag ang dami kong nainom na malamig na tubig or ang dami kong nainom na tubig tapos matutulog ako. Alam niyo yung mayat-maya ako umiihi. So wala din, napuputol yung tulog ko. Kaya, ayan. Gising na siya. Maliligo na daw siya para makapag-merienda na. Ayun. Yun, si Nene bumalik sa sa bukid. Check it. Ewan ko kung susunod pa ba tayo doon? Baka ayun Papa. Sunduin pala sila, Papa. Ito naman nag-check. Ano ba yan? Kabastos naman ito. May mutot. Andiyan sa maleta? Ay, naku naman. Oh. Ano ba yung KitKat? Ba't lagi kang sumisipol? Ay, no, ha? Parang niya. Parang mama niya, laging Ay, mag-away na naman kayong dalawa, ha? Banatan ko kayo. Ay, susi, KitKat eh. Dingdong, ang yabang na, oh. Dingdong, oh. Ang KitKat, oh. Hi, Kuya Peter. Kumusta ang school, Kuya? Okay na po. Sige. Andito na mami mo, wala pa? Ayun. Alagot ka, pinapataya mo si tito mo. May dito guys, so salad. Alala, bakit di mo na binalik, lab? Balik mo sa ref, tali. Hindi mo naman kinain yung baon mo. Baon mo. Ano ba this? Ano kayo meriendahin natin? Kapitay ka lang nila dito sa group. Ha? Kapitay ka lang nila dito sa group. Dahan-dahan lang pa matapon. Hindi mo sinama si Chris.
May pasok siya, kuya. Sino kasama niya? Si Tita Selmo. Bumalik na? Opo, pero saglit lang. Laki na ni Kuya Peter. And you know what? Grabe. Ayan na guys, yung mga sibuyas. Ayan na yung buyer, yung naka-motor na black. Naka-motor na black. Naka-jacket na black. Ayun. Ano pa lang to? Isang portion pa lang to ah. Yung dito pa lang to. Isang pahaba pa lang. Meron pa 1, 2, 3, 4. Apat pa na pahaba pa. 1, 2, 3, 4, 5 pa pala na haba. Well, siya pa lang to. Yung nauna. Tingnan nyo yung magtiyuhin na yun, oh. Wala, kung anong pinaggagawa doon, oh. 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 Babay-babay pa si Kuya Peter. Sige. Daddy talaga, eh. Si bata, sige. Madulas ka dyan, kalbo ka. Sorry, guys. Malikot ang camera. Wala. Aliw na aliw, ah. Gawa nyo dyan! Sayang wala si Chris. Sa summer na lang. Pasyal kami ulit dito. Layo eh, no? Layo niya, no? Kuya Peter! Harap ka dito! Uwi na tayo guys. Ayan, gabi na kasi. Wala pa yung yung buyer. Pero kukunin na lang yun. Nantay lang yung sasakyan nila. Ito kami sa likod. Tapos si Papa dito na matutulog sa bukid at babantayan nga yung mga sibuyas. Kasi kapag malapit nang mag-harvest, syempre para iwas yung mga sikretong pabunod. Dito na! Masaya dito. Ayan. Sige, video mo. Si Uncle. Uncle, hawak Uncle ah. Oh. Si Kuya, napakatahimik. Pag kami ang kasama mo doon sa kabila, Ah, magiging maingay ka, Kuya. ganyan talaga yan. Tahimik yan. Op! Sinikmuraan pa. Para sigurado may kasama. Bakit? Wait lang, Daddy! Wait lang. Si Boss Tay, sama daw kami Oo. Ayun, sumama daw si Papa. Easy. Game! Go! Ano ko dyan, oh. Subukan mo kasi sikmuraan bakal. Sige lang. Agoy. Sakit sa tiyan. Ow! Sisikmuraan mo yata ako. Visit lang bakal to. Hindi ko nga na video pala. Mami mo, ayan na. Oh. Bye-bye, ne! Kain na nila. Asan kay KitKat? Akin na, be. KitKat. Dami, kumakain na sila. Ito yung maliit. Ito? Ayan. Oh, KitKat. Iya, Diyos ko po, kadami nyo. Oh, meron pang isa doon, wala. Ay. Walang pagkain yung aso yung Ganelis. Ay. Ayun. Natako ka na ganito ang aso ko eh. Uy! Finish agad. Kakabigay lang sa inyo. Dali na. Eat na kayo. Eat na. Dami pala. Naloka ako. Hoy, Ding Dong. Tapos ka na agad, Ding Dong. Grabe ka. Ay, kinain ni Negro. Sige, ayaw mo na. Bibaya mo na. Ay, nako. Nagagawa na.
Tapos na ba yan si Ding Dong? Kakain na naman tayo. Ayan, nagluto si Nene ng ng lumpia and isda. Ayan, wait. Gagawa lang ako ng sausaw ng isda. Ayan, ang ating sausawan. Filler. Kain tayo. Saan si Uncle?